Ano ba mga kabalen? Kumusta kayo po? My name is Louie and welcome to Wherein Pampanga, where we discover great places for you to check out. For today's vlog, nandito po tayo ngayon sa Mexico, Pampanga, particularly Miranda's Poultry Supply. Ayun guys, so we were invited to check this store dito po sa Mexico, Pampanga, and we're gonna talk to the V&J distributor people para may ipakilala po sila mga products sa atin. So if you have pets like dog, cat, mga poultry, aviary, suitable po yung mga produktong ipapakilala nila sa atin. So if you want to know more about this, samahan niyo po ako. Let's go! Para kayong pet mo, ma'am. Na ano yan? Pomeranian. Pomeranian. Ilang years? 9 years old. Wow! Ang galing mo siguro mag-alaga, no, ma'am? Ano gano'n? Wow. Gusto mo i-try yung aming Vitacing? Bibigyan kita ng sample. Pakisubukan itong aming Vitacing tablet. Effervescent tablet. Ibig sabihin, pag nilagay mo sa tubig, kung saan na matutunaw. So, nag-iisang effervescent ito sa mga store. Ito ay multivitamins. Ang multivitamins niya ay B-vitamins, yung mga B-complex vitamins, blood circulation, tapos nagpapasigla siya sa brain, sa mga nerves, sa feathers. Tapos, ang kagandahan nito, may zinc sa mga balahibo, sa Coat nila. sa coat. Tapos, bigyan kita ng sample. Sa isang tableta, 2 liters of water. Tapos, kailangan makonsume lang. Kung medyo konti lang sila bibigyan mo, hatiin mo lang. Pwede hatiin sa 4 yan. Thank you, ma'am. Thank you. Ako yung Monette Miranda. At ako po'y Jasmine Miranda Vicencio. Welcome po kay Miranda's Poultry Supply. Ayun nga, so guys, kasama natin si Sir Mitos ng V&J. Alam mo, Louie, yung population ng avian, ng game fowl, nandito talaga sa Pampanga. Ang dami talaga nag-iipon dito, kalapate, parrots, lovebirds, saka yung mga manok panabong. Yes. Yung mga products natin, meron tayong vitamins, meron tayong disinfectant, meron tayong anti-parasites, unahin natin itong Sige po. pea pollen. So napakagandang pollen. produkto nito. Ito ay imported and natural. Uh-huh. At ito ay granule, and human grade ito. Kahit na accidentally Yes, yes. sadyain mong kainin, pwede sa tao. Hindi siya ma-intoxicate, no, Yes, sir? oo. At ito ginagamit din sa conditioning ng mga manok panabong. Oo. Rin nakakumpletong food supplement. Meron din kaming vitamin B complex na recharge. So ito ay B-complex vitamins din, kompleto. Alam mo, ito nakakatulong sa circulation ng dugo, papapula ng mukha ng manok, no? Papula yan. Hindi siya anemic. Yes, tsaka ito nagpapasigla talaga, nagpapalakas. Aside from granule sa tablet, meron din kaming feed premix na powder. Premix powder. Premix powder. Ito yung Paano po siya ginagamit, sir? Plus, inihahalo lang sa patuka. Uh-huh. Pwedeng wet or dry feeding. So ito naman po ay multivitamins plus minerals naman Yes, siya. oo. Ginagamit din yan sa mga ibon, sa mga aviary. Like parrot, Yes, oo. Pwede, lovebirds. kahit sa aso, pwede mo ihalo sa pagkain. Kasi multivitamins and minerals. Tama, yan, tama, kompleto rin tama. yan, no? Okay. Ito yung pinakakaiba ngayon, bagong-bago, yung Vitacing Effervescent Tablet. Ito ay multivitamins din, B-complex vitamins siya, plus zinc. Itong Vitacing nito, kauna-una sa Pilipinas, sa veterinary medicine. Para sa mga na effervescent. okay. Wala pa itong kamukha ngayon sa Wow. ibang producer ng Dito po natin nalaman yan. Dito lang, dito sa Miranda Poultry Supply. Invite ako po kay Miranda's Poultry Supply. Sana po, i-try lang naman po rin ang V&J products. Vitamins, plus 14 amino acids naman ang kasama nito, at may mga probiotics. Pwede rin maintenance, pwede sa breeding, pwede sa conditioning. Meron tayong mga anti-parasites, Yan, importante yung, ito. Importante ito. Ang pangalan ng natin, Pacquiao. Hindi ito yung hindi ito yung boksingero natin. Kasi Pacquiao, ibig Ayun sabihin, siya, guys. wholesale. So pinapakyaw niya Pacquiao. lahat ng bulate sa loob ng hayop. Hindi na kailangan ng fasting, walang overdose with ovicidal effect. Ibig sabihin, broad spectrum, mula itlog hanggang adult na bulate, pinapatay nito. Yan, ito, gusto ko to. Parasite, yung wash and shine. Ito lang yung available din na 4-in-1 shampoo. Bakit? Kasi may Ginagawa niya. conditioner na, may shampoo, may delouser, yung pamatay ng puto, yung mga red mite, kaya patayin ito with citronella. So, Which is alam po natin, ang citronella ay anti-mosquito mosquito repellent. So, may iwasan yung bulutong. Alam mo ba yung bulutong ang carrier niya ay mga lamok. Meron tayong viral site
So disinfectant. Disinfectant naman yan. Disinfectant for all types of viruses. Pwede mo ihalo sa tubig, pang spray mo dyan kahit nandyan yung manok mo, itaob mo lang yung kanilang inuman, tsaka wag mo lang direct na ma-inject. Direct, oo. So, walang problema. Safe ito. Safe Tapos na safe. mabango dahil pine scent din. Pine scent din siya, okay. Pwedeng gamitin sa bahay. Oh, yun yung nga. mga ihi ng aso, gamitan mo ito, mawawala yung pangit. Product ng Progressive, ang Speed Premium Conditioner. So ito ginagamit talaga to ng mga magmamanok. Kilalang kilala na rin dahil ito ay may 15 different kinds of ingredients, no? Tapos with this split fish talaga kaya maganda sa digestion ng Speed. Gusto niyo pong makita yung mga iba pang detalye ng aming produkto, just visit B&J Facebook page. Thank you so much po. I'm sure yung mga pet owners po natin at mga tao po na are into this kind of business naging excited po sila dahil napaka-promising po ng mga product natin. Tsaka ito kakaiba talaga dahil lifestyle kasama sa kultura ng Yes, Pilipino yung tama, nagmamanok talaga tama, sa yung tama, mahilig sa hayop. Tama, So lifestyle yan eh. Alright, thank you so much Sir Midos. Yes, thank you. Maraming salamat po. So ayun nga mga kabalen, kung nagustuhan mo ang video na to, please give it a thumbs up. Kung may kakilala ka naman na nangangailangan ng mga produkto dito po sa Miranda's Poultry Supply and B&J Distributors, share mo na sa kaibigan mo yon. Thank you so much for watching. Until our next discovery, peace out. Bye guys!